Taka na, ng oras na wala pa akong content ah. Sorry, you do Putang not ina mo. have enough. Landload ang puta. Hello? Ma, Anak? ano ba masarap lutuin? Ano ba mabilis lang lutuin na masarap? Hindi mo try pasta? Pasta? Oh, sige. Ayaw mo. Sige. Okay? Pasta. Okay. Sige, Sige. anak. Okay. Bye, anak. Love you. Love you. Oh, pasta daw. Game. O, narinig nyo, sabi ng nanay ko, pasta daw. So, gawin natin ang pinakamadaling pasta dish, which is spaghetti aglio olio, which literally means spaghetti with garlic and oil. Yun lang yung tatlong main ingredients niya. Ganun lang siya kadali. Walang karne-karne. So, ang pinakamaiging main flavor natin sa dish na to ay, of course, garlic. Napaka-underrated ng garlic sa cuisine natin. Kadalasan na nangyayari lang sa garlic ay kinigisa lang natin. Kasama na sibuyas at kamatis. Tapos, yun na. Yan, nilalagay sa sausawan, kakain ng isda. Pero ang totoo, napaka-versatile nitong ingredient na to. Kasi depende kung gaano ka-early or gaano ka-late mo siya ilagay doon sa dish mo. Sobrang nag-iiba yung lasa niya. Ano naman akong gago? Paano masabi? And depende rin syempre kung gaano kataas na Maillard reaction ang i-apply mo sa kanya, mag-iiba rin ang lasa niya. For example, pag nagigisa tayo ng bawang, gusto natin siyang medyo ma-brown ng konti. Nagkakaroon siya ng yun nga, yung toasted garlic na lasa, di ba? Whereas kung ilalagay natin sa huli, yung garlic natin, very strong, very sharp, very pungent yung lasa ng garlic, which is yun yung gusto natin sa mga sausawan natin. So para lang ma-elevate ng konti itong dish na to, di ko alam kung elevate ba talaga ang tawag dito. So para maiba lang ng konti ang dish na to, gagamit tayo ng many forms of garlic. Ito, isa-isahin ko sa inyo. Okay, unang-unang form ng garlic na ilalagay natin ay of course fresh, tapos lulutuin natin siya hanggang maging ganyan siya, crispy garlic. Hindi natin ilalagay ito, maglalagay tayo ng fresh garlic at pipirtuhin natin hanggang mag-brown. Next form ng garlic na ilalagay natin ay garlic powder or in our case, granulated garlic. McCormick. Baka naman. Kasi etong granulated garlic, hindi siya by any means lasang garlic. Kumagat ka ng bawang ngayon at magsubo ka nitong isang kutsarita ng granulated garlic, masasabi mong hindi eh. Hindi talaga sila parehas sa produkto. Very concentrated na yung lasa nito and yung sharpness ng garlic, wala na. Next form ng garlic natin ay ito. Kita nyo ba? Black garlic. Balatan ko na, isang piraso na lang yan. Puta, galing pa atang Nepal yung hayop na yan. Kung makikita nyo, like literally itim siya. And mukha siyang prunes, mukha siyang malaking raisin, no? And pag inamoy mo, medyo caramel yung amoy niya. Na may konting hint ng garlic. Additional information lang, tong garlic na to ay niluto for 3 to 4 weeks sa mababang temperature. Hindi ako ang gumawa nito. Binili ko lang to, in-order ko lang to. I think galing to sa, tama ba? Sa Nepal ba o sa Tibet? Hindi ko na maalala eh. Basta in-order ko to online and may mga pinaggamitan na ako nitong ingredient na to. Pero subukan natin dito kung gagana to. So basically, anong nangyari dito is niluto mo siya ng sobrang bagal hanggang mag-Maillard yung buong garlic mismo. Ayan, itim na itim yan, men. Hanggang loob yan, itim yan. Tapos pag kinain mo siya, lasa siyang prunes basically, matamis siya. So tingnan natin kung ano ang maidudulot dito sa aglio olio natin. And ang final na garlic na ilalagay natin ay freshly grated garlic mamaya bago matapos yung dish. Like pagpatay na yung apoy, magi-grate tayo ng fresh garlic sa kanya. Hindi ko alam kung magiging okay ba. Honestly, hindi ko alam. Ang alam ko lang is mabibigyan yung dish natin ng very, very, very strong garlic flavor. So, sabay naantay natin, di ba? Isa pa pala, dahil nga meron tayong itim na garlic na ilalagay dito, feeling ko parang ang pangit naman kung gagamitan natin ng normal na pasta kasi baka mamaya magmukhang basura. Alam mo yun? So, gumamit na rin tayo ng itim na pasta. Meron tayo ditong squid ink pasta mula Ideal. So, testingin natin kung magiging maganda ang kalalabasan. No? Bahala na. Of course, as with any dish, meron tayong konting vegetable prep. And syempre, dito, bawang. Pwede mong i-mince, pwede mong i-crush lang, pero ako, gusto ko siyang i-cut ng maninipis. Slivers. Pinakamanipis na kaya mo. Ayan, ganyan. Para nilalagay sa mani. Kumukha siyang marami, marami talaga siya. Aglio olio nga di ba? Next is yung ating black garlic. Gusto ni Shanty Dope yan. Sikretong malupit, pwede pa bulong. Hiwain lang natin siya na actually di ko alam. Kasi ngayon ko lang gagamitin to sa pasta pero bahala na. Ay, parang hindi siya matcha-chop kasi very jammy yung consistency niya. So, gawin na lang natin paste. Kasi bahala na, chop na lang.
So, ito yung ating garlic. Feeling ko kailangan pa natin pinuhin ng konti. Kasi mukhang tanga. Tanga na, ayaw lumidikit lang sa kutsilyo. Pwede na yan? Putay na. Next is lemon. Para makakuha tayo ng mas maraming juice sa lemon, alam nyo na tong trick na to. Lalamugin nyo muna siya ng konti bago nyo hiwain. Ngayon, wala namang problema to sa home setting. Pero dati sa hotel, pag maraming lemon kayong pipigain, tapos gaganyan ninyo, wala, sakit sa kamay. So, ang ginagawa namin is, pwede siyang ibabad sa mainit na tubig for siguro 5 to 10 minutes. Tapos noon, malambot na siya, mas marami kayong juice na makukuha. Ayun na, ayaw tumalab mapurol na kutsilyo natin Ayun na tumalab Yeah. Tapos konting fresh parsley, na hindi na masyadong fresh. Pwede natin lutuin ang ating pasta. Kailangan lang natin magpakulo ng tubig sa kaldero. Huwag kayo masyado magtipid sa tubig dito. Kailangan kasing pasta natin medyo nagsuswimming ng konti kasi kundi magkakadikit-dikit yan. Tapos tingnan nyo ang instructions kung gaano katagal lutuin. Ayon sa inyong manufacturer, nakalagay dito 10 minutes. So, pag sinabing 10 minutes, 10 minutes. Huwag kayo iiyak. Basically kasi, ang gagawin natin is lulutuin natin ang pasta dito 70% of the way through. Then, yung 30% ng remaining cooking time, lulutuin natin sa kabila with everything, with the garlic and all. So, basically, ang magiging total cooking time niya is yun nga, 10 minutes. Ngayon, kailangan lang natin idagdag dito ay asin. Gaano karaming asin? Usually, maririnig yung mga chef sa YouTube, sinasabi nila, kailangan maging kasing alat siya ng dagat. Pero ako, I like to go a bit under. Hindi naman sing alat ng dagat. Feeling ko sing alat ng masarap na sabaw. Parang ganun. Kailangan ba natin magdagdag ng mantika? No. While yes, naiintindihan ko ang benefit ng pagdadagdag ng mantika sa iyong pasta water, I feel like, sasabihin ko sana na kaya hindi tayo maglalagay ng mantika sa ating pasta water kasi hindi kakapit ang sauce sa pasta natin kapag mamantika ito. Paano sa pagkakataon na to? Yung sauce natin is technically mantika rin. So, diba? Puta, parang kailangan ko pag-isipan to Okay, alam ko na. Ganto. Since diretso naman natin lulutuin ang pasta natin sa sauce, hindi natin siya kailangang mantikaan. Kasi hindi natin siya isostore. Usually kasi nagkakadikit-dikit yung pasta kapag lumalamig, ini-store. Dito kasi, rekta gagamitin na natin. So, for this purpose, hindi tayo magmamantika. So, once ilagay ko ang pasta dito, dapat sabayan na rin natin dito sa kabilang stove ng luto ng garlic natin. And dapat in sync siya. Pero, kung nagsisimula ka pa lang, pwede namang hindi. Diba? Pwede lutuin mo muna yung pasta, then set aside mo ng konti. Tapos kapag ready na yung garlic mo, tsaka mo ilagay. Okay lang yun. Huwag ka ma-pressure. Pasta lang yan. Wala nga sauce yan. Mantika lang yan Jerome, alam mo ba yung pick-up sticks? Naabutan mo ba yun? Alamang hindi kasi supot ka pa So mga ganyang karaming pasta, pwede na siguro yan sa akin. Pwede na! Ngayon na natin. Okay, press down on it hanggang lumubog siya sa tubig. Then, tumatakbo na ang oras nyo. Kailangan nyo na agad magsimula sa inyong garlic. Ikot natin. Yan! Yan! Pan. Mantika of your choice and my choice is olive oil. Doña Elena. Baka naman. Medyo marami talaga yung mantika and huwag kayo matakot. Habang hindi pa umiinit yung ating mantika, ilagay mo na agad yung garlic mo para mabigyan ng chance sa ma-infuse yung mantika ng garlic flavor at hindi siya mag-brown agad. Wala ako sinet na timer dito. I'm just going by feel pero pwede kayong gumamit ng timer. Walang problema doon. And I think it's smart. Nagagamit kayo ng timer. Kayong magdunong-dunungan tulad ko. Again, kung mukhang napakaraming garlic nitong nilagay natin para sa pasta dish na to, pag meron dikit-dikit na garlic, basag-basagin nyo kasi kailangan mag-brown. Medyo nagsisimula na mag-brown ang garlic natin. Check na natin yung pasta natin kung medyo malapit na rin. Ito medyo malayo pa. So hindi sila magsisync. So pwede mong hinaan yung bawang mo para lang halos sabay sila. Medyo nagbabrown na yung garlic natin. Konti na lang yan. Konti na lang. Huwag niyong hihintayin totally mag-brown kailangan medyo maputla pa siya. Kasi pag yan, nasagad na yung pagiging brown niya, segundo lang yan, masusunog na yan, men. Okay, kapag ganyan na yung kulay niya, pwede nyo nang ilagay yung pasta nyo nang mabilis. Okay lang na may tubig kasi kailangan natin yon para tumigil ang cooking process. And yes, ulitin ko, medyo hilaw pa yung pasta natin. Kasi gusto nga natin matapos siyang maluto doon sa garlic. And of course, lalagyan natin ng pasta water. Siguro, this is the time na ilalagay natin ang ating black garlic. Mukhang ginupit-gupit na goma. Diba? From time to time, syempre, tingnan nyo kung luto na yung pasta nyo. Paano nyo malalaman, titikman nyo. Hindi ko alam kung kita nyo, pero may puti pa sa gitna. Konti na lang yan. Pag tingin nyo, mga 80% done na yung pasta natin. Pwede yung kumuha ng isang medyo malaking clove ng garlic and ang iyong paboritong cheese grater. Grate lang natin yung garlic, rekto sa pasta.
Isa lang, baka masyadong tumapang eh. I-next na natin doon ang ating granulated garlic. Pag medyo malapit na siya maluto, ganyan-ganyan siya. Toss-toss nyo siya. Ayun o, para siya nagkakaroon ng sauce, creamy texture. Sorry, creamy consistency. Kasi nag-i-emulsify na ang ating pasta water and olive oil. Kailangan na lang ng konting pepper. Ah yes, almost forgot. Fresh herbs. And I think, ready na siya. Pwede tayo kumain. Boom, dugyot. Pwede natin yung mga garlic, sayang. Konti ng ating fresh herbs. And finally, of course, Parmesan cheese. Okay, damihan mo. Putang yan. So, ito na ang ating 4 garlic pasta. Masasabi mo bang ganun yan? 4 garlic pasta? Ewan ko, hindi ko alam eh. Nga pala, shoutout kay Chef JJ and kay Chef Marky. Nga pala, shoutout kay Chef JJ and kay Chef Mark sa pag-issue ng challenge sa akin na gumawa ng aglio olio. I think tulad ng karamihan ng mga dishes na very simple and konti lang yung ingredients, marami siyang mga techniques na kailangang i-employ para makakuha ng magandang produkto kasi walang ibang ingredient na magko-cover up eh. Pag mali yung technique mo or pag hindi maganda yung isa mong ingredient, halimbawa. Gagawa ka tapos ko lang mag-shoot, ngayon ko lang na-realize baliktad pala yung t-shirt ko, ang puta. Gago.